kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod yun, ito dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Ida karoon din rukyan, papagayam nga ibasa na ito pakasalitaan, nga napoluan, binulpulod nga asawa. Sagudahin nga rin surat ni pagayam tingal luta. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong naming. Tasan kon nga napupuutan nga inyarakop ko pagid din ti panangaklon ko ti panangar-arim kanyak ni Jerry. Yes, I love you too, Jerry. Nagmayat nga arakupen gabata macho na bisked ti pamagina manong naming. 24 ti tawen ko manong naming sa anak pa nga nadaan ti nobyo. Taado na kita kararim kaniyak manong naming nga mawamet ti kayat ko kadakwada. Kadi ni Ma'am Amok ni Jerry ti maysa nga party manong naming diya kamun anyat adda keng kuana idinto tanatatay nga ngem siyak agtawanan manong naming iti 38. Ngem nakamatmatyo. Manang isagot manong naming. 38 itawan na kanada bayan asawa na manong naming kanduwang anak. Inaklon ko kareta nga pa nag-date me manong naming yes, I love you too. Kunak man layangan. Parparigatik lang tibagik ng sang kapila aklonin, Jerry. Gamot na talagang ipatpatik ka. Sanggat tong agbabawi. Lota, sanggat tong agbabawi. And let's go. Nagawitan? Itulod na kon? Mapantay di heaven. Alam, ang gagabutin naklod kang gata. I-check in nakmaten. Ang nangarti pagtungpalan na. Nga dan relasyon ta. Nasaan ta nga ramidin. Kasano naman sigwa ka na kat at asawa mo. Saan nga mo bukbukodan, Jerry? Abang amin nga nagladaw ta nga nagladaw ta nga ngamin nga nagamam mo. Sa din nga mintayan mo, idinawayak pa. Siya man, abang nga saan na kinururay. Carmen, manong name tinagan ka no ti asawa na. Mangop obisina met. Mangop obisina doang ang kasawa. Ada ni ti higher grade manong name di kiti doang anak da. Da June, kastamatan kini Angeline. Naragsat da kano adati. Ngayon tiya ka mo, kuna naman, tayo dinam amunak kano, kaslawanin ti panagayat na kini Carmen nga asawa na tanaibuntun kanon kaniya. Kang kalahin ng ibagbaga manong nemi nga talawan na ti pamilya na kada kami tagdan na. Kasla saan na kamamati nga maaramid na rin tamanong. Ita, inaklon kon at dan nagkinawatan na giti puso mi. Kitne, sumsumrag kami manong nemi ti may isang hotel. 24 years old ko manong nemi virgin nagpailang. Dede ganiti gasat ko. Nang ti makauna kaniyak kadadanan ti asawa. Baring nagpeso ti kunan nga talawan na ti asawa na katsyak ti kadenana. Baring nga masapang nga mga balo tapno nawayan tumutin nga may kasarnak ni Jerry. Iriada kami ni ti hotel manong nemi binuyak no kasano ti panaguyos ni Jerry nga nang kat iti polo shirt na. Macho nga talaga, barbunan ti barokong 38 years old manong naming yung kaslag kataib kami. Napudaw nga nagwapo.
Manong Nemi, nagpigsa ti karismana, nagmaya ti sex appeal na. Tiyak mo't nabupuutan na tinulad ko kat inikat kun ti arwatek kat dilaengen braken pantik tinapati. Dilaengen meten brief na Manong Nemi tinapati kat umas asidegan tiyan ko. Pinamalan na dakos di bibig ko Manong Nemi sa naninanam. Kagadan tin na panangikat tilak ti brak ket na ikatan ti brak na regregen Manong. Nawayan dagiti duwa nga mansanas ko Manong Nemi nga pagbasak-basakan na. Kakalpasan tinapahot ngayon kang panag lips to lips Manong Nemi mariknak tinabara ken nalamuyot nga dakulap na nga mga ayam amang pisel-pisel kadagiti mansanas ko. Sa ninsumlat Manong Nemi nga inagkan titenged ko. Jerry. Tipoon tilapayag ko nga inamalanan Manong Nemi ti maestra kadagiti mansanas ko ket nutan naman. Jerry. Jerry. Nutnutan na sana isak mula kiraban Manong Nemi kabayat nga mas masahin na ti maysa nga mansanas. Sa nagpababan Manong Nemi ti maysa nga dakulap na gadagasak-asakan iti kaladaan pirit-piritan nan ti perlas ti tuktok ti ruangan ti kuweba. Tinesting na Manong Nemi nyo talaga matlang nga virginak. Impadas nang instrek ti ramay nang imsaan nga nakastrek Manong. Napanakit kurkurikuran. Jerry. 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 Kabayatan ang kakarkaram ka man na nagiti mansanas ko kurkurikuran na tiruangan ti kuweba Manong. Babayan ti kukun. Kasla kayat nang ipahadas ng testing Manong Nemi ti kukun. Jerry na sakit. Kindaronak Manong Nemi kat napadata kiti kama si magpat. Nikat nang namin pinsan ti pantik, kinikat na maten ti brief na Manong Nemi kat namalan naman yung digiti lips ko. Kinala na ti may sangat kulap ko kat impaigam na ti, Jerry, nagbara nga nagtangkan. Jerry. Jerry, I love you. I love you more, Lota. Nagasagana ka mang panaw iti asawak. Kat sikat-ikadenak, gabat sikat-ipat-patig kong... Narirunakit mo panik-nik ka virgin ka. Nga mapay panawam ti asawam kasanon digit anak mo. Suportara kita. Sa bagay kabailan ti asawak. Timangtid kadakwa na tinaranyag masagbahin na dalakdakil ti sweldo ti asawak. Kaya siya, Jerry. Ores ang kusportahan ni Dagbiag na. Jerry, hapay ngamin nga talaga nga mamuta. Jerry. Aging ga Manong Nemi nga binurakan nga namin pinsan ni Jerry ti salsalamat meta ka kristal. Ni Jerry nga patpateg ko unay ison tinangusat iti ruangan ti langit ko. Iso tinaikaring ng isagutak gawang rod isot ipatpateg ko. Amamati akmat nga ipatpategnak Manong Nemi takot ulitan ng ibaga nga nakasagana nga mangpanaw iti pamilya. Kasta nga rod tinapasamak Manong. Naggapo iti pisina ni Jerry dito'y kaserak Manong Nemi ti pagtarusan na. Dito'y kami nga mangan iti pangrabi sa kamtuag gadan ngagdigos ket ora iti banyo Manong Nemi aramidan mi. Slawang patingga ti amin. Samin tumanen aramidan iti kama Manong Nemi. Samin tumanen aramidan iti pumarbangon. Naglaing nga mangan ket nagkalaing nga karamkam. Pakanan nakmet Manong Nemi ket mangam kang nga duwa. Ay ka Manong Nemi nga insang betnan di kita arwaten na. Jerry? Mabati ka itan. At nandito di kita arwatek. Si kantidan na.
Apay, ito problema? Di ka di managsakan? Wala nga, anilangin ti ko na ni Carmen, ni Manang Carmen. Anilangin ti ko na dikit anak mo. O, hindi man pa rin da. Saan ko nakayat ni Carmen? Numan pa igawid dak dagiti do anak ko, ngem kunak kadakpat. Umay ka sa sarungkaran, no saan nga dito balay, umay ka sa sarungkaran di eskwela yo kunak. No saan nga kabaylan ni mamang yo, timangted, iti kasapulan yo, panagbasa yo, kang gayo kunak. Nagsangsangid ang anak marami dang harod. Napatpatig kamaten ngem siya. Una napatpatig kamaten misuda. Jerry, abay. Kaslam akong konsensya ake. Apay met, siyempre, agaragsak nga dua, agaragsaksakak, edin to tagdamot agsagsagaba, nga patag nga babae. Hanggang sagsagaba na niya eh. So ba mismo, nagpatalo ka niya. Sige, talo ka. No, sa dino ka naragsak, diya ka. Uda na. Kahit not, pabuyak kang gano'n, kasano ito managpakadak. In video kay. Saanin? Misot na pasamat. Nagtalaw ako kunak. Sige, hanggang igawid ko na. No saan na kami nakayat? At dadapay nga saan ka nakayat? Kuna na. Pag ano ka kung nga ayat ka di pang tikas kang nga lalaki? Nga saan kami matang napatigkang ka? Ha? No sa dino ka nga nagsaksan diya ka. Awanin ti bibiyang kuking ka. Awan matin ti bibiyang mo kanta kami. Kuna na. Nauyo nga ya. Aga na uyong, man nakaawat. Gabot si papalubos kanya. Kumakit, ilaban na tikalintigan na. Nanyatikit mong sawad. Siyempre, gawid na ka. Nagpagpakaasi ko mga, ang kapong panaw, gabot na kasapulan na ka dagit anak ta. Una na ma. Yung saan na inaramit, kinayakayat na. Sige. Una na. May ganun. Iso nga akong pagdanagam, lotas sweetheart. Bukod dati amin. Tuloy ang ligaya, awan tagbaling nga problema ta. Inyong kasano noon niya, umay rumuot ti asawam dito. Hanang aramiden. Api ko mga umay nagtuntunan, kapasublian, kasjay. Wala ta, ilaban at kalintigan na. Hanang aramiden da ita, di mo ka di maawatan di kunak. Pinanubusan nak, no sa dinut, ayan, tiragsak mo guhayad ko na. Mukon, baka nuat damat lalaki na. Ha? Oh, apa yung nakikitut ka niya bagak? Sweetheart naman. Posible, akastat mapasamak. No siya, kumangas pagarigan, ti asawam, kahit saan na ako nakayat, kadapi ko mga ikamat ko, di bagay, hindi na akong kayat. Magsapulak batin sa bali, baka no kaano ka pa nga nagbabae kat sumat ti gundaw nga naglalaki ti asawam. No. Apay nga ano ko na jackpot yan nga marami data ni Carmen. Kaya itong kaspagarigan na madamag mo nga damatin si mangpet nga lalaki di balayo. Oo, sa nga mabalin. Apay sa nga mabalin. Kaya kaputa, nagguduan mi di, negata nga na dyan nga house and lot. Awang karban nga di lalaki. Alawan, awang karban ni lalaki. Di agdan natin sa bali nga balay. Mabaybayan ni kita anak yo. Di nakando nga tama konsensya. Nung makita mo itong mabaybayan ni kita anak yo. Sabi ka na kita, magbagam. Nagloko kan, kung konsensyahan na ka di. Magbaga ka lang, di posible nga mapasamak si Dad. Di ka di maragsakan? Aman, maragsakan kan. Ay maragsakan nak. Saan ka lang nga bulbulo din kukuha kan. Iso nga celebrate ta, Jerry. Umay kan, tag-celebrate. Oh. Ad-addan manong name iti kinaragsak mi. Ad-addan manong name nga kan kanayunan mi. Iti agkanaig. No kasta nga bakasyon manong name ag out of town kami. Tas kam lagnubyo. Mapag kami kadag iti lugar nga magustuhan mi kat sadya kami ngagpapas iti ragsak. Kat no agsubligam ton iti kasera mi manong name kat mapangkam tuman na nagtrabaho.
iti sardam, kapangan kami sa kamtog gadan ngagdigos, iti nagtiban nyo aramiden. Awan manong nemi tinauray ko nga imay nang gulo ka na kami. Awan manong nemi tinauray ko nga nag-text ko nga balbalagan na kuno ipangpangtanak. Awan. Talagang namimpinsanan manong nemi nga sa pinalubusan ni Manang Carmen, ti asawa na nga ni Jerry. Impapusoy na kon kanya. Wow, nagmayaten. At then nasurok nga makatawan mi ngagdandan na manunemi kini Jerry. May sangal daw manunemi at naskan nga napanan ni Jerry kasanak nga itugot. Ag may masak dito kasera manunemi. Idi ta dagtugtug. Di mo kini manunemi kit niya nasa bel nga umay makisasarita wano saan kat umay makichismis. Ada bakit kami nakaroba bigat chismosa. Nung hasta nga muna, daket, umalati. Nakadado na gini bagbaganan. May dilukatak, 3,000 samat nga na nasa bel. May sa nga nalapsak nga babae nga. May bagamali mo. Kastamet? Sino ka? Itanak ka nila makita. Sa lutsod ko mga pengarod, no nakikita ka, pinamamuka. Sa bagay. Siyak ni Carmen. Carmen? Naunti pagdanagam, Lota. Sana kayo may dito, itap na manggulo. Sana kayo may dito, nga kaskari kita do, mga mangguluda, ikalintigan dati, ilaban dati kalintigan dati, kas like a wife, asawa da. Siguro, naibagamot kang ka ni Jerry nga simpapalubos sa nang pinanawan na kami. Nasakpete ng dagdag kang kuwana. Di nagkatipastrikin, Lota? Wala kita dakas ng panggap mo. Pakiding saan. Sumurat ka, mama ng Carmen. Manong nemi awamit kid diti mariknak nga nervyos pinagtugaw ko. Mabitlaing manang tapay. Magasagana kiti pagsangwan ta. Sige. Mabihit laing pilat home. Nang templaak iti juice manong nemi kanang ipalamanak ti bread. Ano nga tanong, laukak ti sabidong titat ko keng kawa nga juice. Sabi ko mga ramidak dita. Nagsiyat na tao. Saan ka nung may mas mga iskandalo? Yung sa pangalak, ipang ko nga sa bidong pangalak ko mga rod. Nutuprak na ta. Sabi ko mga ramidak, anak uri nga dakas, uri kiridak lang. Napambara ko nga, mangrugit ko man paraking kuha na. Kaya nakasasiyat may tisuna. Idada ko nanonemi tiyan na inparabaw ko nanonemi dekidimirian dami para keng ka ate para kanya mandetoy inala na ti baso sa na binuya ti Diyos ate ya o pagdanagam jak inikan ti anyaman nga madideta no kayat mo sinukat ta hanin agtalay ka keng ka gamanak no kastam ti asawa. Ayan na. Danapanan na. Isugat iti ururayem? Isugat iti kahit mo kasalita? Saan? Isugat iti kahit ko kasalita. Among ka dinuanyat na patig nga magsalita ta? May papangga ni Jerry? Ibilin mo ka din adaywak ni Jerry? Saan kong ibilin? Buludak kumalaing suna. Ha? Nakakatawan niya. Sakpayin nga legal nga asawa, ti bumunod iti, nga tibang bulod ti asawa. Buludak lang ha?
Oray, dola nga bulan. Mayat ka? Saan ko nga paspasublin? Tasamumat nga inagaw kanyak. Di mo inagaw, di ba? Haan? Siyot ang desisyon nga siya akong isang patan na. Iso nga ko inagaw. Iso nga rin nga jak ibagbaga nga inagaw mo. Jak ibagbaga nga agaagaw ka. Ano nga rin, kung saan nag-agaagaw? Nagbubulod ka? Ada nga rin ibagakyan ka, buludak man lakay mo, kunak ka di nga rin. Sa bagay, hamong inagaw, sa mga binulod, voluntaryong imaykan ka. Ngayon siya kita, ito may bumulod kang kuhana. Gabot ako ka mo ni Suna, kat siya kita ang tagbubulod. Mabaling ka di? Ay, anong name ada nakita yung parabaw na tibag na shoulder bag na itutugaw sa nalinuktan. Ada enruar na manong name nga papel. Kahit ko nga pasayam na ito. Ito yun. Binasak. Numampay. Ruki-ruking. Surat ti doktor dito ya. Surat ti doktor. Resulta ti pa nakadiagnose ko. Diagnose? Adaan kayo ti cancer? Owen. Cancer of the breast. Nabayakin. Ngayon saan nga mo ti asawak? Isong idi, ibaga nang agtalawin. Tasaan nga naragsak ka na kami. Tadan sa baling nga patpatig na. Saan kong ingkawit? Iba't batig ko ti asawak. Kat noon yaman, ti pakaragsakan na. Si papalubos akong kuha na. Ngayon, italaing, hindi lang kalmahan nga nagbaliw ang chinek up na ti doktor. Kinuna na nga. Nag-asa taklaw na ngayon, umauray ko pa iti nga bulan. Naman pinapipigsa nga agas, dagiti, irastreseta na kanyak. Almost 100,000 pesos ti gastos ko. Iti tunggal lawas. Gamo ka na kiti agas. Gano isardin ko nga tandi agagas. Talaga nga. Aldaw laingin ti mabilbilang sakmay nga matayap. Bulutek la kuman ti asawak. Iti ore 2 bulan lang. Bayam. Tapos saan ka matagtakan nga oray ti panagsubli ti asawak. Kang ka kalpasan nga bulutek. Asanak to nga tumtumar. Tapos nalisto ako nga mapukaw. Tapos saan ako nga grigat. Tapos nga ginanakon. Kad mabalo man ni Jerry. Kada damatin kong dawayo. Mubaling ka di nga bulutek ni Jerry. Tore 2 bulan lang. Manong Nemi, nagpanunutak. Mas asyanak kanimanang Carmen. Matmatayan. Apigid di nga saan ko kumapagustuhan. Buludan na madlaing di asawa na. Taintun balon. Nakaptubat laing kini Jerry sang kadi. Mayat ka kani, please. Natsaking kadi pala ngagparinto mangyak sa nguanam. Luta? Ay, saan man? Saan? Saan ngagparinto mangyak? Uwan mayatak. Iti kondisyon.
pukahuang mo dikit anyaman nga pakakuntakan na kay ka. Taga-probinsya ka, di ba? O na. Amo na ka din sa diyan probinsyayo? Saan? Ang hasim sa sakripisyo masitan ti umakan ti pagtrabahuan. Ada ka tamat maat sa pulam nga pagtrabahuan sa di probinsyayo. Sa di kan nga trabaho. Basta yan, sukta mo ti SIM card mo, baliwaw mo ti Facebook account mo. Dua lang ang bulan. Baka 1 pa 2 bulan. Baka may isa lang ang bulan. Please. Please. Nga nang sangkan nga papakasing. Masyanak ka. Ita ka din. Itan. Sagbay ng sublit asawa. Itan nga ramidam. Naragsakak to ng matay. Nupat gamtikid daw ko. Di pa nagpabulod mo kanyak tasawak. Takabayatan, day nga panawen, nga kaawan niyo, kada da isuna, kada kami, kada gitanak ko. Naragsakak tulawan na yung nga pumusay. Numariknak. Tigore ba naging kukunalay nga panagayat ka asawa kanyak. Naragsakak to na pumusay. Manong naming robot ko nga dagos dagiti arwatek. Kalbasan na nangibati aklangin iti surat nga imbatik iti posible nga listo nga pakasapulan ni Jerry ti amin. Inlarant ko di surat ko manong nami nga agsusurya. Nga agsubli ko ma iti anti asawa na. Daore da kam tumatlaeng kalbasan ti 2 bulan ko na. Yung tiyakin lawak manong nami nuapay. Siguro mamon na tumaten. Nada ako ni tibas manong nami agad turong iti probinsya mi. Iti sinokta akong ti SIM card, ti cellphone ko, nagbalbaliw akong manong nami iti Facebook account. At mas daw manong nami dananang ganitatang iti biglang isasangpit ko dito balay. Oh, anak. Lota, apay. Oo, makonsidyosidad tang. Dito yung sumapulak lang yung trabaho ito, tapos madinaan ta kayo. Alis tumit komunikasyon to. No, at ka sa pula may kawarta, alis tumit lang ti Palawan, kada Western Union, kada Cebuana, kada Miller, kada Palawan, han? Di mo kadikayan ng pisikali nga makat kadwada. Ang lakit to na. Punto ka nila, damag. Nga da kaliblipin mo. Ayan na nga ro din. Nagsina kami tang. Kapay. Ada asawa na. Ay, susapo. Kapay nga minanak ka magkirasyon at asawa na. Ipakamu yung kaligdating agar-aram kanyak tumay na kong pasyarin. Ang baka saan ko masursurong ang itin di may sa kadakwada. 2 bulan tang. Ang subiyak tumin sa syudad. Ngem duagit ko 2 nga bulan manon nami ti pinalabas ko saan kasi murek ka temporary nga permanent nga trabaho nagtemporary ak lang manon. Kalpasan na ita nagsubliak man lang iti syudad. Sa dinuitan ti pakasaraka. Nunjak man nga rodmat in save ngayon tirandaan ti cellphone number na. Yung mabalik ko na sa pulek ti Facebook account na. Sa kag-friend request. So daytoy. Kag-friend request ak lang. Manong nemi awan ti mauray kong response na. Makalawas kon. Nakasapul akong ti trabaho. Iti may sangal daw manong nemi. Nga mapanak iti mall. Tadabaw nas kaning naggatangin. Iti nakiktutak. Iti malasing ko ni Jerry. Saan ko na ituloy? Kaduhanan ni Manang Carmen. Kaduhanan na kiti. Anak da. Baro, ken balasang.
Nakaragsaktang agsap shopping. Kalpasan data, sinurot ko ida, nabanda ti may nga food chain. Nakaragsak da. At sinubo pwede kita kasawa. Diyos ko. Awan samat sakit dito nga manang Carmen. Kasano nga mapasublik, ti binulod na nga asawa na. Umasadaga ka dikit kunak, manang Carmen, isublimon kanyak, ti binulod mong asawang kunak kata. Diyos ko, ayan. Pinanawak lat ta idahan manong Nemi. Wen, pinayakon. Saan nga mabalin pa manong Nemi, nga buludak manin ti asawa na. Uno pa sublik ti binulod ni manang Carmen nga asawa na kanya. Kaya ka manong Nemi, nga nag-ring di cellphone ko. Ha? Ni Jerry, in-accept na ti pen request ko sa tawagan iti messenger ko. Sinong bata? Hello, Jerry. Hello. Lota? Ayan mo. Adak dito yung probinsya. Saan ka nagsublit to? Saanin? Do you still love me? No? No more? Adan sa baling ang patpatig ko, Cherry. Isot ka po na nga nag-awit ko probinsya, taado na kita agar-arong kanyang titoy. Inaklon ko ni Ronald. Amo ni Ronald? Asyandero. Baknang. Imbaga kingonat na palabas ko. Oo, siya serbi, tinapalabas. Oo, patig tinapalabas. Tinapod nung ayat ko na, kinantana pa ya. Katsika, kumusta kayo maten? Naragsak kami. Agyaman na. Ano pa, pero may kagaman ka kanya. Gapot tayong pabulod na kita asawa. Abay, inistorya na kang ka? Inistorya na. Binulod na ka kanya. Gura ka, taumay ka pasublien. Noon niya man tibulod, may pulang, di ba? Sikati mo na nga bimulod. Saan ka binulod? Voluntaryo ko kay may kanya. Jerry? Are you happy? Yeah. Dinublek tinagkariti asawak nga sangkot nun garabidan. Tikas tinaramin ko. Kasta? Okay. Kasta nga ro din. Nga nagyaman akmet, tinapawot nga panang ipatig mo kanya, panang paragsak mo kanya. Good luck ka na kayo ng asawa. Sabi ko mata, awan ton ti umag-agaw no bumulod kang ka. Saan na kang ipabulod pa iti asawam. Tapnusan na kang bulodit, iti pag-imbuludan na kang ka. Good luck kang ka. Sabi ko mata naragsak ka ito kay ni Ronald. Sabi ko ma. Nga maging kakarig ito'y manong Nemi abang matimbag nga Ronald. Balasa nga kapay lang manong. Itatawin ko nga 28. Napa, ano pa ikastaw bingak pa manong ya? Sa kaslasa nga 28 ti langak. Ato na kinakararim kanyak manong Nemi nga wawang pa kadakwada iti nakariknak ti ayat akas iti narekrak idi. Kanya Jerry. No inton kano manong Nemi nga adda may kadua nga lalaki ti biyag ko ti panawan ti makasungbat. Ororayek ti lalaki nga talagang isut may karige nga sagot ni Apo Diyos kanyak itiyak na nayon. Kaya man nagdaanos mo nga nang ibasa manong Nemi ti pagkasalita at sabi ko nga datamat na ibati nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagitipadak nga ti mga kinagbuya more power to your program anong and God bless. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo Luta. Thank you, Luta. Tana yung pabulod mo di asawa ti anak asawa.